din yung iba. Tingnan mo. Oh! Naglalaro na si, Richie. Nasaan ba? Ayun, number 25. Number 25. Si Richie ba yan? Hindi naman siya. Go. Yehey! Oh! What are you complaining about? Sino ko? Go Paras. Ano nangyari? Nasahod. Mahaba lang UP.
Ayun na dito tayo kasi maingay tayo dito. Mare-record. Yun, lamang na. Good job, Dean! Good job, David! Nasa baba. Ikaw mag-cover sa baba. Wala tayong coverage sa baba eh. Nice, Manzo. Manzo. What's up, Bryce? Dapat mag-live ka. Javi Gomez. Wala yung kapatid. Naglalaro na si JDL. Yung si Juan.
Iwan, oo nga. Four minutes na lang. Galit na sila. Bakit sila? Foul. Baka magkainit ang dalawang goal. Sino? Ayun, dalawa. Siglight siya kasi. Siglight siya kasi. Isa. Hindi, nag-bibiruan. Hindi. Kanina pa yun eh. Hipos niya nga daw eh. Galit sa ref. Nagkakaanuhan na dito. 76 all. Dito. Wag naman sana. Sino ba ang naging fight? Hmm? Sino ang naging fight? Sila. Hindi ko alam. Paano nagkaroon ng game? Baka UP kasi wala namang tournament eh. Ha? $80-78. That's 2 minutes. Sabi nga kuya.
Ang bait nung referee. Hindi makasalita ng English ko really. Gaano siya. Ha? Parang mag-a-appeal siya. Hindi na siya nakapasok. Japanese kasi. One minute 49 seconds. 80-78. Yeah! Ah! Tabla. Abi. 3 seconds. Tabla po. Kapit na mama ng liwanag. 84-80. Great. Yehey! Punta na tayong babae yan. There? Hello, Richie. Hi.
Kay Menjo na lang, Menzo. I think Kuya Gerardo. Sige, si Kuya You know, Si Kuya Gerald. nandun na. Nauna na. Picture kan. Ah. Hindi, last na to eh. Congrats. Congrats. Abi. Abi. Thank you. Congrats. Pinasok natin sa walis natin. Ichi, pwede magpa-selfie. Okay. Thank you. Right. Okay. Thank you. One. Three. Okay. Thank you. Okay. One. Okay. Thank you. Congrats. Congrats. Gusto kong bumili ng ganyan sapatos. Ganyan sapatos, 9,000 sa ano. Ano? Ganyan sapatos katulad. Meron pa ba?